Hala, uy, kawawa. Nag-ask ako sa sister ko bakit namatay. Ang nangyari, nahihiya ako in front of Tammy. Sobrang hiya ko talaga. Boogie-boogie na, tuna, rowdy-rowdy. Daki-dak-dakan. My special little wife. Hi guys, good morning guys. 11:34 pa guys, hindi pa 12. Pero tignan nyo naman ako guys. Nagsapaw-sapaw guys. Tignan nyo, double up. Pero may makeup pa. Good morning. Welcome back to me. Kasi hindi ako nagba-vlog yesterday guys. Yeah, at saka naglulundry ako ngayon. Hala, sorry Habs. Tignan mo Habs. Natamakan kita. Yun ang dahilan ng kanyang paglayo lagi ba? It's snowing yesterday, pero mga ano lang, 1 hour. Pero yung beginning ng snow is ano siya, very light, icy, slushy. The end is like mga 20 minutes before natapos yung snow is malaking snowflakes. Hala, uy, basa naman pudning sa loob, uy. Mauning nakalagot lagi guys, basta yung mga aso ko galing labas. Ang resulta, yung sahig ko, basa din. Ganito, mahirap. Alam nyo guys, masakit yung neck ko, arthritis ata ito. At saka kapag kumakain ako ng munggo, nagluluto ako ng munggo last night with bihon. At saka pagkatapos nun, ano ko, mafe-feel ko talagang lumala yung tuhod ko sa left side. Lumala siya kapag kumakain ako ng munggo. Pero alam nyo naman guys, basta masarap, walang undangan ito. Kain pa rin ako, bahala na sa Batman. January 9 today. And hindi ako makalabas. Gusto kong pumunta sa isang bahay. Ang problema lang is yung snow. Labas kayo. Kayo manghi. Saan ito? Kailangan na din yun. Tignan nyo yung eyes guys, hindi pa nahihilis guys. Tignan nyo yun. Masaya talaga siya kapag andun sa labas. Kapag andun sa snow, masaya yung tinhawkers na yan. Anyway guys, kung hindi pa ninyo alam guys, meron silang channel. Life of German Shepherd ata yung name ng channel kasi nakakonsentrate siya kay Roxy. Pero, sa kanila talaga yun lahat. Pero yun lang ang pinangalan ko. Nag-upload ako once in a while doon ng video. So, yun. Ang ginawa dito, guys. Punta tayo sa loob, guys. Oh my God, si Roxy, guys. Para talaga siyang ano, guys. Oh, nagdidig ba? Masaya talaga siya. Uy. Look, sobrang saya. Masayahin ito basta sa labas. Itong junakits ko. Hala, bakit ganun, oy? Hey! Tignan nyo, guys. Bakit ganun? Ha? Ay, nako, dimpolers. Tignan nyo, guys. Sabi ko na hindi na ganito. Sinong nag-ano nito? Ha? Sinong nag-ando ng ginawa ko? Sino? Sino? Ha? Sabi ko na lagi ba? Inupi nila itong si Habs guys. Alam nyo kung sino yan ang nag-ano. Alam ko naman yan. Si Habs yan guys. Kasi very spoiled yan. Tignan nyo oh. Walang juice. Mas gusto ko pa nga yung merong juice. At saka maraming bihon. Hindi ko nakita yung munggo. Ayun ako talaga. Hi guys. Kain tayo. So nagdesisyon ako. Dito na lang ako sa dining room ko. Kasi hindi ako kakain dito palagi eh. Kakain lang kami kapag marami kami, ganun. Pero kung kami lang or ako lang, nasaan yung bugkot ko? Oy, bahala na sa Batman. Ay, wala pala yung bugkot ko dito. Doon sa taas. Tignan nyo, ay, sobrang dry talaga. Nakaka-dry naman ito. Ay. Hala, acid attack? Oh my God, nakakatakot naman yun. Yung balita ba? Acid attack daw. Hala, uy, kawawa. Hala, kawawa. Sulog yung mukha, guys.
Hala, kawawa. Hala, kawawa yung biktima. Nalulungkot ako this morning ba when I called my sister. Yung tumawag ako, di ba, may aso sila. Sobrang mabait na aso, magandang aso. You know, sobrang ganda talaga ng aso. And ang nangyari, when I asked, where is Soy Soy? Sabi pa ng pamangkin ko, namatay daw. Dahil, nag-ask ako sa sister ko bakit namatay. Ang nangyari, somebody poisoned the dog. And so yun, kahit na naghihinangol, yung nahimatay na ba, yung malapit na mamatay yung aso, alam nyo ba? Sabi pa niya na umuwi daw sa bahay yung aso at doon nagpahinga at saka parang himatyo na ba? Umuwi pa talaga sa bahay para doon na mamatay. Kawawa talaga guys, as in, alam nyo, yung ibang tao talaga, hindi ko alam ha sa Pilipinas, sa Pilipinas. Meron naman dito, ngayon dito, pero mas malala doon sa atin kasi yung mga tao talaga walang awa. Mga tao, sabihin ko talaga ang mga tao kasi marami dan sa atin. Mga tambay, mga kahit na kapitbahay natin, hindi natin alam. Ayaw nila yung aso. Sobrang bait naman daw yung aso. Hindi daw mangangagat. Sobrang bait talaga kahit sabihin na bantayan yung motor nila, binantayan, doon siya matutulog with the motorcycle para mabantayan daw. And kaibigan lahat. Pero parang kung meron mang lumalason sa aso, yun, nagsilos yun, or galit sa kapatid ko, or galit sa kanila. Kain tayo guys. Nanonood ako ng vlog dito guys. Tignan mo. Umiiyak yan kanina. Yan. Kasi gusto niyang pumunta dito sa lap ko, sa paa ko. May ginagawa ako. So, umalis siya at saka kung gusto niyo malaman kung nasaan yung isang pusa, andun. At kung nasaan yung dalawa, andito. Nipple. Ignore me, Demps. You guys are very sleepy. Sleepyhead. So, yung mata niya sa area dito, kinat ko siya para naman makikita ko talaga yung mata niya na nakatingin sa akin kapag galit siya, kapag I love you na, I love you, baby, yes, baby, na love ni mama. Up, gosh. Mama's little girl? Is that mama's little girl? No, tus. Makikita ko na yung mata mo. I can see your eyes clear na. I can see through your eyes na, bebe. Kasi I cut the hair and you're a good girl, right? You let me cut everything, huh? You did. You said she's a good girl, guys. Si Roxy, guys, nagwawala. Ginugunitan ko siya ng malakas kasi nagwawala. Ay, naku, maano si Roxy, mahirap anuhin. Na-realize ko ngayon is wala akong asin. Ang asin na lang from the, yung shake salt, yun na lang. Right guys, hello guys, andito pa rin na kids. Beautiful smile. My life started to change. I'd wake up each day feeling alright. How you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess that I'm really trying to say it's not every day that someone like you comes my way. The words can express how much
i-charge ko pala ito. Yung itong iPad ko, i-charge ko siya palagi, guys. Ito siya. Meron akong TV dito ba? Ito naman lang yung TV ko Kasi yung meron kaming box dito para sa cable. Kaso, yung TV namin sa isang bahay, maraming extra TV doon. Pero yung isa, hindi namin, merong extra TV doon na hindi ginagamit. Yung sa 3rd floor. Kaso, wala nang ano guys, yung stand, hindi namin makikita. So, ano siya, wall, nakakonect na sa wall. So, hindi ko naman alam kung saan talaga namin ilagay yung TV dito sa bedroom namin ni Tami. So, hindi namin alam. Parang, kasi gusto ko doon ang bed. Gusto ko dito sa taas yung TV, mount sa taas para, you know, para makikita namin from the bed. Doon ko siya nilagay sa closet ko kasi wala pa kaming lagayan ng ano. Wala pa kaming mga kabinet. So, yan. Balikan ko kayo. Hi guys, ito ako guys. Ito yung damit ko guys. Iyan, buslot-buslot. Right, mates? Buslot-buslot man suot ni mama. O, ayan. Hihi, jambu, hotdog. Kaya mo ba to? Sabi pa ni Misty, anong klaseng ina to? Loka-lokaret. Ito yung palagi kong ginagamit sa pagwawash. Oh my God, it's dirty. You have to clean because of the dust. Para mag-ano siya, bakas siya. Ganyan. That's how you tupit your towel. What? Yan. Ito na siya guys. For now, iyon pa guys. Ang plano ko dito, hindi talaga towel, pero for now, towel siya. Ang plano ko dyan, mga shirt ni Tami, mga t-shirt, yun, mga pang t-shirt niya. So, pero for now, lagay ko muna siya dyan at saka, ito muna yung towel namin dito. Marami sa isang bahay, pero, whatever. So, yun. Ito yung puting towel na pa, like, wash your face, like that. Ito yan siya. And sa buhok ko, ito. Pag tapos kong maligo, ito. And then, there's wash clothes. And this one is like hand towel. You know, like drying your hand. So, yan. Meron pa dito. Sa car ito nalagay ko dyan. Sa car. Malinis naman yung mga towel kasi mga bagong labayan. And ano dito. Ilagyan ko yan ng mga pictures, ganyan. So, anyway. Oh, ito palang wipes na, nabili ko lang ito sa Walmart, guys. And, it's very affordable and it's like buy one, take one. So, it's the Icky Original Clean. I don't know how you call it. Equit, whatever. I think Equit. I don't know. Basta yun. Na-miss ko yung asawa ko guys, as in. At saka, I want Tami to change the light over here na puti. Gusto ko puti yung light namin dito. And yung laundry ko nandun pa sa baba. Nag-dryer naman. Last load na lang yan. Tingnan nyo to guys, si Misty takot lumakad kasi malulubong siya. No, every time she step on the snow, the other leg is buried. And she's kind of nervous. Look, she's stuck over there. Look. Tignan nyo. Maano siya, malubong yung isang tiil niya pag lumakad siya. May nagtatanong pala kung ano ba, mahirap bang magba-vlog? Guys. Pero kung
sa una, mahirapan ka talaga, parang awkward na magsalita sa sarili. Pero ako hanggang ngayon, hindi pa rin ako marunong, guys. I mean, marunong naman ako mag-vlog, pero what I mean is, yung mag-vlog ka na sa labas ng bahay, hiyang-hiya pa rin ako, guys. As in, hiyang-hiya pa rin ako, at saka hindi pa rin ako sanay. So, yun, kung mag-vlog ka, start na, guys. Nung una talaga, hiyang-hiya ako, guys, mag-vlog. Kahit sa asawa ko, hiyang-hiya ako in front of my asawa. Nahihiya ako in front of Tami. Sobrang hiya ko talaga. Kung gusto mong mag-vlog, di mag-vlog ka na, mag-start ka na, gamitin mo lang yung cellphone mo. Yung ginamit ko noon, yung cellphone ko na Samsung S4, magandang quality din yung Samsung kasi Samsung naman maganda yung mga quality nila ng video. So, yun ang naano ko talaga, mas maganda yung quality sa Samsung video. Pang video, yung mga cellphone, maganda. So, naglalaba lang ako, guys. Oy. Ito siya. Itong mga ito, ito yung pang mop sa floor. Kailangan namin ng cabinet dito, guys, sa ibabaw ng laundry washing machine. Pero alam nyo naman, hindi pa yan priority kasi hindi pa nga kami nakaano dito, nakatira talaga yung asawa ko. Pero itong mga ito, yung mga towel na ito sa mga aso ito, at saka ito yung mga pangpahid ko sa sahig, pahid sa ero, yung mga mix na ba? Ito sa sasakyan, ito yung yellow. Ito yung laundry ko, blanket ko. Hi, Mitch. Your eyes is clean now. I mean, you can see clearly now. I can see clearly now. The rain is gone. Si Habs. Tingnan natin kung andito ba. Oh my goodness. Oh, pahilak-hilak lagi na yun ba? Did you hear that? Every time I look at her, like, my baby! Tingnan nyo, guys. Ay, sabi ko, tingnan natin si Habs. Ang narinig ko ulit agad. I'm here! You're such a good little man. You tell mama where you are. You did tell me. You did. You did tell me. Yes, you did. Yes, you did. Love man na ni mama among iring, oy. Among iring maning a little man. My only boy. My only boy. Do you wanna go with mama tomorrow if we can go out the house? If the driveway is clear? May nagko-comment sa ano ba yan? Sa Facebook ko. Nag-post ako ng picture at saka si Marie Chris Moitaza. Sabi pa niya, she's from Bislig. Hala, oy, taga Bislig pala ka, oy. Tagbina pala, Tagbina. Taga Bislig pala kasi, so ang saya naman. Thank you for watching. Hello. Ginoo ko, gisyagitan ko sa akong anak. Pasaylo at ako, Rooks. Pasaylo ako, okay? Forgive me, I'm talking to myself here. Forgive me. Because I'm talking to our friends over here. I'm talking to them because we are from the same town. Roxy, forgive me, baby. Forgive me. Okay? Forgive me. I know that you wanna go out this, but forgive me. Let me vlog first before I will let you out. I don't know what you want, but what do you really want? What do you want from my life? Ang sakit-sakit ng lubot ko. Boogie boogie na turn around rowdy. Boogie and turn around. I love you. I love you. I love you too. I love you. I love you. I love you. I love my eroticals. Daki-dak-dakan. Roxy, talk to Roxy. Roxy said. Roxy, talk to Dada. Rox, talk to Dada. Ducky duckies. Go get the ducky duck duck. Where's my ducky duckies? Uppy. Good girl. Where's Mysticals?
Hello, monkey, monkey girl. Dada meets. Dada. Lip, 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 lip. Lip, lip. You don't even look. Lip, lip, lip. Lip, lip, lip. Lip, lip. You wanna see your son? Hey, little bug. Your little bug na, little bug. Bug na bug ti bug. Hi, little man. Hi, little man. Look, he hide his face. You're not here, Dada. I hide my Show face. me your ear. I can see your ear. He just hide his face. Look, look at the son. Look how cute is that. Hey, little bug. Little bug. Look. He want to be touched. Look at it. he's, so, Cutie little bug. he's so cute. He said, you're not here, Dada. Hi, little man. Big yawn. Look at that position. You're so cute. He is very cute. You are too cute for words. My mama's being a squish, right? Look at that one. Hey, big girl. Hey, girl. Tell mama, hey, you went in there? Where's my booty? How about this one, hon? My special little wife. Ay, naku, baby. I love you, hon. Hi, guys. Katatapos lang namin nag-usap ni Tami. And, binaba ko. Matutulog na siya kasi bukas. Early pa siya bukas trabaho. So, nag-FaceTime lang kami sandali para naman makita niya yung mga junakits niya. At saka, ako din. Kasi hindi kami nagkita, guys, Monday. Anyway, guys, I'm going to end this vlog just watching E-News right now. ET News. Hala, what is that noise? Gutom ba, Misty? Parang gutom ata. Tignan nyo. Kumakain pa dun. Tignan nyo. Gutom ata. Hala, gutom. But anyway, guys, thank you guys so much for watching. I really do appreciate it. I will see you tomorrow. See you tomorrow, guys. Good night. Salamat, guys, sa panonood. Salamat sa time. Salamat sa thumbs up. And salamat sa panonood ng vlog ko. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night. Bye-bye. Okay lang ba? Akala